sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Esme. Sumulat po ako sa inyo dahil puno ako ng paghihinagpis. Kahit mahirap, nais ko pong ibahagi ang isang karanasan na hanggang ngayon ay bumabalot sa akin ng lungkot at labis na pangungulila. Ganito po kasi, 3 dekada po akong kasal sa aking asawa. Sa loob ng mahabang panahong yon, napaka-sweet po namin sa isa't isa. Araw-araw bago siya pumasok sa trabaho, hinahalikan niya ako. Wala pong mintis yun. Kahit saan ako naroroon, pilit niya akong hahanapin at hindi siya aalis hanggat hindi niya ako nahahalikan. Pangkaraniwan na sa akin yon. Nakagawian ko na yung araw-araw na pagpapakita niya ng pagmamahal na kahit sa gitna ng pagod, hindi niya nakakalimutan. Isang umaga, nagtampo po ako. Maliit na tampo lang naman. Pagkatapos niya kasing maligo, pumasok ako sa banyo at gaya ng dati, nakataas ang toilet seat, walang takip ang toothpaste at may tissue sa sahig. Palagi na lang kasi ako ang nagliligpit at kahit anong paalala ko, laging ganun na eksena. Pumasok na siya noon sa opisina kaya marahan siyang kumatok sa pinto ng banyo. Gaya ng nakagawian, hahalik siya sa akin at magpapaalam. Sa inis ko, sinabi ko na matatagalan pa ang paglabas ko kaya umalis na siya. Matapos ang isang malakas na I love you, umalis na siya sa bahay at pumasok sa trabaho. Sa inis ko, hindi ko man lang siya sinabihan ng I love you pabalik. Hala! Sali ko kayo. Ano yun, Nicole? Ano yun, Nicole? Ano yung nakita mo na hindi namin nakita? Wait lang kayo. Sali ko kayo. Nauna na naman yung utak niya. Nabasa ko kasi yung next line. Tapos na-realize ko hindi ko kayo nasali. Ako lang pala ang nakabasa. Sa inis ko, hindi ko man lang siya sinabihan ng I love you pabalik. Hindi na siya nakauwi. Na-stroke siya sa opisina nung araw na yon at tuluyan siyang binawian ng buhay. Ayan. Ayoko pa man naka-contact lens ako, bawal akong umiyak! Kaya mo yan. Hindi ko maipaliwanag ang labis na panghihinayang at paghihinagpis na hanggang ngayon bumabalot sa akin. Isang maliit na tampo at isang simpleng pagkadismaya ang nagdala sa akin sa isang sandaling habang buhay kong pagsisisihan. Kung maibabalik ko lang, babawiin ko ang galit at inis ko. Sa bawat silid ng aming bahay, sa bawat tahimik na sulok nito, ramdam ko po ang kanyang pagkawala. Ang mga halik na dati ay pangkaraniwan, ngayon ay alaala na lamang ng isang pag-ibig na matatag at walang kapantay. Ngayon ang bawat umaga ay paalala ng kawalan, ng pangungulila at ng kahalagahan ng bawat maliliit na sandali kasama ang taong mahal mo. Sugatan pa din ang puso ko, ngunit pinipilit ko pa ding ibaling ang isip ko sa 3 dekada ng maliligayang pagsasama at alaala na kahit na sa huling sandali ay puno ng pagmamahal.
Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Naway magsilbing paalala po ito sa ating lahat na napakaiksi po ng buhay. Araw-araw nating iparamdam sa mga tao sa paligid natin na mahal natin sila. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Esme. Esme, isang mahigpit na yakap mula sa tambalang kumikinang. Ay, hindi talaga siya madali. Ako, I will not say anything to you. Pipick up na lang din talaga ako doon sa paalala mo para sa ibang mga tao. Kasi wala namang use na magbigay ako ng ano sa'yo. Siyempre, ayoko magkamali ng sasabihin kasi hindi naman makakatulong. Plus, tapos na. Di na natin na pwedeng balikan yung nakaraan na wala na tayong magagawa. It's all in the past already. And pipick up lang ako doon sa reminder ni Esme para po sa lahat. Kaya siguro, Jegs, yan yung laging nasa utak ko na sa isang iglap kasi, 'di ba? Sa isang iglap pwede kasing mawala ang lahat. Yes. 'Di ba? Sa isang iglap pwedeng magbago yung buhay mo. 'Di ba? Sa isang iglap, 'di ba ang aksidente ay nangyayari sa isang iglap. Split second siya eh. Split second siya and anything could happen. Kaya lagi ko tong sinasabi na kung ikaw ay nakarating sa bahay mo ng safe, lahat kayo nasa loob ng bahay, ayos kayong lahat, blessing yun. Yes. Sometimes we take that for granted eh. Iniisip natin na nandiyan na naman siya. Hindi ka man lang humalik or hindi ka man lang bumati sa nanay or tatay mo or hindi mo man lang pinansin yung kapatid mo nakarating na pala, 'di ba? Pero yung nakauwi siya ng bahay niya, ng bahay ninyo, blessing yun eh. Kasi pwedeng katulad na nangyari sa misis nitong kabisyo natin na hindi na nakauwi. Yung mister. Mister, 'di ba? Hindi na nakauwi kasi pwedeng hindi nakauwi. Pati yung pagising sa umaga, pwede nating maging option yung mainis, magalit kasi ba't kailangan na namang gumising, nakakainis, nakakayamot. Pero pwede rin nating POV is that, thank you Lord, nagising pa ako. Thank you na nakapagpahinga ka. Nakapagpahinga ako. Kasi totoo naman, may mga taong hindi na nila natatawid yung gabi. Yes. O yung Hindi iba na sila nakakatulog umabot. man, kulang. Pwedeng ganun. Kasi kinakailangan bumangon ng maaga, diba? trabaho na naman. Ang daming mga dapat ipagpasalamat yung trabaho. 'Di ba? A lot of times we take that for granted. Pero madami tayong mga naririnig na kwento. Ako mismo, first hand nakita ko 'yan. Kung paano sa isang iglap pwedeng yung trabahong 'yan ay mawala. Sa isang iglap. Alam mo nung kami, nakauwi kami from Thailand. Nito lang, nung meron kaming trip nung December. So December 31 yon, dito na kami nagsalubong ng New Year. So from our house, pumunta pa kami ng Tagaytay kasi doon magse-celebrate yung family. So pagod na pagod kami, galing kaming biyahe. But anyway, kailangan namin bumalik ulit sa bahay namin. Ano na yun? 9 p.m. lang. Hindi naman siya masyadong late. Pero sobrang pagod kami. Kasi, syempre, puyat. Jet lag. Jet lag Thailand. Di ba na jet lag sa Thailand, di ba? Pwede ka na jet lag, di ba? Kasi kung wala kang tulog dun correct, wala kang tulog tsaka wala kang pahinga. At tsaka totoo naman, hindi po lahat ng pumupunta sa ibang bansa ay nagpapahinga at nagbabakasyon. Sa totoo lang, gusto nila ng bakasyon mula sa kanilang bakasyon. Kasi nakakapagod talaga. Alam mo, pababa kami ng Tagaytay, pauwi ng Laguna. Ako nagfo-phone, parang normal lang. Tapos yung asawa ko nagda-drive. Tapos nagulat lang ako na parang bigla na lang dinala ni Ren, yung asawa ko, yung sasakyan sa gasoline station. Parang napupunta kami sa gasoline station. Tapos sabi ko, dati na, alam ko naman dire-diretso lang yung, tanga po ako sa direction. So, alam mo yon. Pero alam ko na from Tagaytay, dire-diretso lang hanggang sa amin sa Laguna. So, sabi ko, dati nagkamali ka ba ng daan? Ba't tayo napunta dito? Alam mo ba, nakatulog siya.
Nag-shutdown siya. Nag-shutdown siya. Oo. Skrinos namin yung kabilang lane. Kaya yung gasoline station na napuntahan namin, nasa kabilang lane. Nahimasmasan lang siya nung nasa gasoline station. So una, buti walang kasalubong. Oho. Pangalawa, buti hindi kami bumangga doon sa gasol ng gasoline station. Kumpleto kaming pamilya, 4 kami noon nandoon. Isang kurap. Sa isang iglap lang. Sa isang iglap. Alam mo, sabi ko, Lord, thank you po. Naitawid ko pa yung 2025 to 2026. There is a guidance talaga ni Lord. Diba? Protection eh. May ganun eh. And for others, kung halimbawa may nangyari, katulad dito dun kay Mister, diba? Panahon niya lang talaga. Yun yung masaklap eh. Hindi natin alam kung kailan natin panahon. Totoo. So dahil hindi natin alam, dapat everyday, katulad ng paalala ni Esme, dapat everyday Tama. is a gift. Consider it as a gift. Everyday, consider it as a chance na ma-express mo yung pagmamahal mo sa trabaho mo, sa mga gamit na meron ka, sa mga tao sa paligid mo. Ang pangit mang pakinggan na ini-imagine mo what if mamatay na siya bukas. Diba? Ang pangit man niyang pakinggan, pero kasi pwedeng mamatay bukas kahit sino sa atin eh. Correct. Pwede nga mamaya eh. Pwede nga ngayon in a few seconds, diba? Pero kung lagi mo isipin yun, diba hindi ba't ima-maximize mo yung time mo sa kanya? Yes. Lagi mo ipaparamdam yung pagmamahal mo sa kanya. Diba? Kasi ang iksi ng buhay. Totoo. Para kay Esme naman, siguro ako, this is just my personal opinion. Yung nararamdaman mo, it's a guilt para sa sarili mo, pero hindi naman sumama ang loob ng mister mo sa'yo eh. Kasi nag-I love you sa'yo nung umalis eh. Correct. Ikaw lang yung nag-kim-kim na may tampo sa kanya, pero siya, I don't Wala. think na may tampo sa'yo. Wala. Kasi kikis pa nga sana. Ikaw yung nagtampo. Ikaw yung inis-inisan. Oo. So Ganon. kung umalis man siya, as in pumanaw man siya, wala siyang tampo, puno pa rin ng pagmamahal. Yun ang panghahawakan mo. So Hindi naman kayo naghiwalay ng ng... Oo. Ikaw lang Hindi- naman eh. Hindi Oo. siya away eh. Correct. Walang away na nangyari. And in fact, sa totoo lang din naman, Jegs, normal din naman talaga yung Oo. tampuhan. Oo naman. Normal lang naman talaga. Oo. Wala naman, abnormal po yung hindi nagkakaroon ng tampuhan at inisan na mag-asawa. Yun. Yun. So, Esme, siguro again, hindi madali yung pinagdadaanan mo. Siguro, focus on yourself. Forgive yourself. Kasi parang sinisisi mo yung sarili mo eh. Correct. Wala ka namang kasalanan eh. Hindi, tsaka higit sa lahat, may magagawa pa ba? Yeah. I mean, yung nararamdaman mo is valid and yung nararamdaman mo is okay lang naman na maramdaman mo yan, hindi masama. Pero bigyan mo rin ng timeline yung sarili mo hanggang kailan ko to gagawin. Correct. Hanggang kailan ko paparusahan yung sarili ko na may mga what ifs ka. Tandaan mo, may pamilya pa kayo, may mga anak pa kayo. May mga iba ka pang Oo, buhay ka pa eh at oo. buhay pa yung mga tao sa paligid mo. Oo. So, eventually, in God's perfect time, Yes. and of course, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Tama. Diba? Ikaw din naman, of course, it's a decision also, diba? Magiging okay ka din. I mean, hindi sa makakalimutan mo, dahil hindi mo naman talaga truly makakalimutan, at hindi din naman okay mamatayan ng asawa. No. Tama. Never. Hindi, Never siya maging okay. Hindi, never siyang magiging okay. So, I stand corrected dun sa magiging okay ka. Pero, I mean, magiging okay ka na eventually na tatamis ulit yung cake. Well, Magagandaan ka ulit sa sikat ng araw. Well, life magiging is okay always din. a puzzle eh. Ay. Hindi pa natin maintindihan kasi yung isang piece nasa future pa siya eh. True. So, si God ang magre-reveal sa atin lahat Correct. niyan. Diba? So, isang mahigpit na yakap muli sa iyo, Esme. Mula po dito sa Tambalang Kumikinang. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!